Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Rudy Boy o tawagin na lang natin sa palayaw niyang Tito Boy. Taong 1971, Santo Tomas, Batangas. Tahanan ng mga makalumang gusali ang Santo Tomas. Marami ring istoryang umiikot dito ukol sa mga kasaysayan at mga pangyayaring hindi pinaniniwalaan ng karamihan. Noong bata pa siya, marami na siyang naririnig na kwento galing sa kanyang ama tungkol sa mga nilalang na hindi nakikita ng tao. Wala naman yung naging epekto sa kanya dahil ang buong akala noon ni Tito Boy, panakot lamang yun para sa mga katulad niyang bata. Pero sa katagalan, nang tumanda na siya at kanya mismong nasaksihan ng mga nilalang na yan, hindi na siya tumutol sa mga sinasabi ng tatay niya. Bilang isang matalinong bata, nagsaliksik siya ng palihim hanggang sa kalaunay nalaman niyang isang salamangkero ang kanyang ama. Hindi lang din ito basta-bastang salamangkero dahil sa dami ng gamit nito. Nang malaman naman ni Tito Boy ang tungkol sa bagay na yan, maigi naman niyang minanmana ng bawat kilos ng kanyang ama. Sa loob ng ilang buwan, nagawa niyang matuklasan ang isa sa pinakatago-tagong lihim ng tatay niya. At yun ay walang iba, kundi ang itinayo nitong bahay sa paanan ng isang tagong bundok. Malayo yun sa kanilang lugar, at kaya yun napuntahan ni Tito Boy ay dahil sa nasundan niya yon ng palihim. Malakas ang kanyang kutob na hindi siya napansin ng kanyang ama, kaya nung makarating siya sa lugar na yon, maigi naman niyang pinagmasdan ng buong paligid. Magdadalawang oras din siyang naghintay sa labas hanggang sa kalaunay na sipat niya ang tatay niya na lumabas. Paglayo naman ito, dali-dali naman niyang binuksan ang pinto. Ngunit pagsilay niya sa loob, laking gulat na lamang niya nang bumungad yun sa kanyang nakaupo sa harap ng kinaroroonan niya. Pagtitigan naman nilang dalawa, bigla naman siya nitong inabisuhang isarado na ang pinto. Nang marinig naman ito ni Tito Boy, wala na siyang nagawa kundi ang sumunod. Pagharap niya sa kinaroroonan ng kanyang ama, dahan-dahan naman niyang napansin ang mga kagamitan nitong napakaluma na at mga nilalang na nagsisilbi nitong katuwang sa loob ng bahay. Hindi pangkaraniwang mga nilalang ang kanyang nasilayan dahil lahat ito sadyang kakaiba. Ayon sa kanya, bukod sa mga nilalang nagawa sa kahoy at bato, meron din siya roong nakita na animoy isang uri ng aso. Kakaiba ang wangis nito dahil sa halip na mata ang nasa mukha nito, dalawang puting pakpak ang kanyang nakita. Parang salintari ng bunganga ng nilalang, tapos maliban sa apat nitong mga paa, meron din yung dalawang kamay na ginagamit nito para matulungan ang tatay niya. Dahil sa kanyang mga nakita, nagdulot naman yun ng takot sa kanyang isipan, pero hindi yun sapat para makaramdam siya ng pagkabahala. Alam niya kasi sa kanyang sarili na lahat ng mga nilalang na kanyang nasisilayan ay pawang pagmamay-ari ng kanyang ama. Ilang minuto pa ang lumipas, dito na rin nagsimulang magsalita ang tatay niya. Una nitong ipinaliwanag ang tungkol sa dahilan nito kung bakit yun nagtayo ng bahay sa isang liblib na lugar. Ayon sa kanyang ama, matagal nang nakatirik ang bahay na yon at ang pangunahing silbi lang nito ay ang lagayan ng kanyang mga tangan. Hindi kasi yun maaaring patirhan sa kanila, lalo pat marami itong magiging epekto sa kanilang pamilya, lalong-lalo na sa mga kapitbahay nila. Pagtatapat pa nito, matagal na niyang alam ang tungkol sa ginagawa ni Tito Boy. May pahintulot din ang pagsunod nito sa kanya, dahilan para matagumpay nitong mahanap ang bahay na yon. Dagdag pa nito, ang kanyang pagpunta sa lugar na yon ay nangangahulugan lamang
na interesado rin siya sa mga bagay na ginagawa nito. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, ibinahagi ng tatay niya sa kanya na kinakailangan nitong magkaroon ng katuwang para mapangalagaan ang lahat ng kanyang tangan. Kaya lang naman ito naisip na makipagkaibigan sa mga nilalang na kasalukuyan niyang nakikita ay dahil mas katiwa-tiwala ito kumpara sa kahit na sinong tao. Di rin kumakain ng mga nilalang na yan, kaya hindi ito gaanong nag-aalala kapag umaalis siya. Matapos naman itong mailahad ng tatay niya, pansamantala naman siya nitong pinahintay sa sala. Pagbalik nito, kasakasama na nito ang engkantong gawa sa bato ang katawan na merong daladalang 2 tasa ng kape. May hawak ding isang maliit na baulang tatay niya na siya namang nagdulot ng palaisipan para sa kanya. Pag-upo nito sa kanyang harapan, agad naman itong iniutos na buksan niya ang baul. Dala naman ang kuryosidad ni Tito Boy. Dali-dali naman niya yung ginawa kung saan sa loob nito may nakita siyang kapiranggot na bakal. Wala namang espesyal sa bagay na yon, at base sa kanyang mga nakita, medyo kinakalawang na rin ito buhat sa katagalan ng pagkakatago. Makalipas pa ang ilang minuto, napasilay lang naman siya sa tatay niya, bakas sa kanyang muka ang mga katanungan. Pagsipat naman ito sa kanya, napangisi lang naman ito habang nagwiwi ka ng, "Piraso ng mutya ng kampanang nakikita mo. Ipapasuot ko yan sa iyo, boy, para may proteksyon ka. Yan din ang rason ko kung bakit kita pinapahintulutang pumunta rito. Paparating na sila, kaya mas mainam na tayo'y makapaghanda." Dahil sa sinabi nito, di naman niya maiwasang mapatanong ukol sa mga tinutukoy nitong nilalang na paparating. Nang marinig naman yon ng kanyang ama, agad naman itong ipinagtapat sa kanya ang tungkol sa mga aswang na tinatawag nilang tiglayog. Ayon sa tatay niya, mga manlalakbay ang mga nilalang na yan at hindi ito gaanong naaapektuhan ng sumpa ng tawid dagat buhat sa taas ng kanilang paglipad gamit ang kanilang malalapad na pakpak. Kapag nanginginain ang mga nilalang na yan, isla-isla ang tinatawid ng mga ito para maghanap ng mga mabibiktima. Di rin yun nananatili sa isang lugar dahil hanggat nabubuhay pa ito, patuloy yung lumilipat sa mga lugar na alam nilang masagana sa pagkain. Dagdag pa nito na, kakaiba din ang wangis ng mga nilalang na yan. At kahit yung mga antingerong dekada nang nanunungkulan sa lugar nila, naniniwala siyang hindi pa rin nakakakita ng ganon. Mariinding inilahad ng ama ni Tito Boy, dalubhasa at mauhusay lamang sa larangan ang nakakaalam ng tungkol dito. Yung ibang mga albularyo, tumanda na't lahat-lahat, hindi pa rin nagagawang marinig ang tungkol sa mga nilalang na ito. Nabanggit din ng tatay niya, naiisa lang ang pangontra laban sa mga nilalang na yan, at yun ay walang iba kundi ang paglalagay ng dugo at balahibo ng manok sa entradang pinto ng bahay. Ayon sa tatay niya, hindi naman ito direktang napipigilan ang mga nilalang, pero nagsisilbi itong sabulag sa isang tahanan para hindi na yun magambala pa. Hindi rin yun nangangailangan ng usal, kaya hanggat nananatiling sariwa ang dugo, magpapatuloy ang sabulag para sa mga nilalang na yon. Matapos naman itong mailahad ng tatay niya, agad naman siya nitong inabisuhan na ibahagi ang mga nalalaman niya sa mga taong malapit sa kanya. Bahala na sila kung maniniwala sila o hindi. Ang importante na balaan niya ang mga ito. Nang marinig naman ni Tito Boy ang sinabi ng kanyang ama, maigi naman niya itong tinandaan, gawa ng alam niya sa kanyang sarili na totoo ang lahat ng iyon. Hindi naglaon. Nang mailahad na nito ang lahat-lahat, agad naman itong ginawang habak ang mutya ng kampanang iniregalo nito sa kanya. Matapos nun, magkasama na silang umuwi
para naman kahit papaano hindi sila pagdudahan ng kanyang ina. Lumipas ang mga araw. Ginawa na nga ni Tito Boy ang iniutos nito. Sa dinami-rami ng mga kaibigan niyang inabisuhan niya ukol dito, bilang lang sa mga daliri yung mga naniwala. Karamihan sa mga ito, kung hindi siya pinagtatawanan, nagiging kakutsa-kutsa pa siya. Alinsunod sa utos ng kanyang ama, malugod naman niya itong tinalikuran hanggang sa kalaunay nalaman niya na malapit na palang dumating sa kanilang lugar ang mga tiglayog. Marahil ay kaya nagmamadali ang mga ito ay dahil sa pagsibol ng mga bata sa kanilang lugar. Bago kasi tumungo sa isang bayan ang mga tiglayog, may mga ipinapadala muna yung doong tagapagmasid para magmanman sa bilang ng kanilang mga pagkain. Kapag konti at kulang sa sustansya ang mga biktima sa isang lugar, kusayong humahanap ng panibagong punteriya. Ngunit may mga pagkakataon ding kapag gutom na ang mga ito, napipilitan yung manalasa sa mga lugar na hindi nila natiktikan. Dagdag pa ng kanyang ama, sigurado nang tutungo yun sa kanila, base na rin sa mga detalyeng ibinigay ng mga kaibigan niya. Nang marinig naman ni Tito Boy ang tungkol sa bagay na yan, iniwasan na niyang tumungo kung saan-saan, lalo na kapag gabi. Para sa kanya kasi, di hamak na mas mahalaga ang utos ng tatay niya kumpara sa mga panguudyok ng kaibigan niya. 2 gabi pa ang lumipas para na silang naghihintay ng unos na malapit ng manalasa. Sa kasagsagan ng katahimikan ng bayan, maigi namang nakikiramdam at nagmamasid ang kanyang ama sa buong paligid. Siya naman noon, nakaupo lang sa sala kasama ang nanay niya. Iniiwasan na rin nilang gumawa ng kahit na anong ingay na maaaring makapukaw sa atensyon ng mga nilalang. Dumaan pa ang 4 na oras. Pansamantala namang binalot ng katahimikan ang kanilang tahanan nang makarinig sila ng malalakas na kumpas ng pakpak sa may bandang bubong ng bahay nila. Dahil dito, agad namang sumilip sa siwang ng bahay si Tito Boy, kung saan dito na nga niya nasilayan ang mga kakaibang nilalang. Paglalarawan niya sa mga ito, napakalayo ng itsura nito sa wangis ng isang ordinaryong tao. Isipin ninyo, mula kamay ng nilalang hanggang likod, binabalot ito ng makapal na pakpak na gawa sa purong balat. Malaki rin ang mga mata nito, tapos yung bunganga nito halos sumakop na sa kabuuan ng kanilang muka. Hindi lang yon, maikli rin ang mga paa ng nilalang, kaya kapag naglalakad sila para silang mga ibon kung titingnan. Dagdag pa ni Tito Boy, hindi rin niya maipaliwanag ang tunog na nililikha nito dahil sa unang beses niya pa lamang yung marinig. Pero ayon sa kanya, ang tunog na nagmumula sa mga tiglayog ang pinaka nakakatakot na narinig niya sa kanyang buhay. Matapos naman yung masilayan ni Tito Boy, laking gulat na lamang niya nang bigla siyang hinugot papalayo ng tatay niya sa dingding kung saan siya nakasilip. Pagsilay naman niya rito, mariin naman siya nitong inabisuhan na huwag na niyang uulitin pa ang kanyang ginawa. Sa pamamagitan lang kasi ng pagtitig, meron itong mga kaakibat na panganib na maaaring magdulot ng karamdaman o hindi naman kaya'y kamatayan. Dahil sa sinabi nito, agad naman niya yung sinunod sa takot na baka kung ano pa ang mangyari sa kanya. Sa loob ng ilang minutong pagtatago nila sa kanilang bahay, hindi naman maipagkakaila ni Tito Boy ang mga nilalang na animoy nagkukumpulan sa labas. Rinig na rinig nila ang pag-ikot nito sa kanilang pamamahay, buhat sa mabibigat nitong mga yapak. Maya-maya pa, nang mapagtanto naman ng tatay niya na hindi sila lulubayan ng mga ito, dito na yun nagsimulang gumawa ng hakbang. Pagkakuha naman ito ng gasera at latigong gawa sa lubid,
Agad naman siya nitong inabisuhan ng isarado ang pinto pagkalabas nito. Nang marinig naman ni Tito Boy ang sinabi ng kanyang ama, hindi niya maiwasang makaramdam ng kaba para sa kaligtasan nito. Sa dami kasi ng mga nilalang na nasa labas, konting pagkakamali lang, paniguradong tiyak na ang kamatayan nito. Gayunpaman, sa kabila ng kanyang nararamdaman, pinili niya pa ring magtiwala. Alam kasi ni Tito Boy na hindi lalabas ang tatay niya kung hindi nito kaya ang mga nilalang na naghihintay. Para naman maging sakses sa mga susunod na mangyayari, muli siyang naglakas loob na sumilip. Pero sa pagkakataong yon, nakatuon lang sa tatay niya ang kanyang atensyon. Nais niya kasing masaksihan ko ano ang gagawin nito sa harap ng mga nilalang. Ilang minuto pa ang lumipas, nang mapansin naman ng grupo ng mga tiglayog ang presensya ng kanyang ama, agad naman yung nagsikumpulan sa harap nito. Mabilis din yung nagsipalit ng anyo at sa isang iglap bumungad sa mga mata ni Tito Boy ang mga wangis nitong napakalapit sa tao. Lahat ng mga tiglayog na kanyang nasilayan, purong matatanda na. Nagaangil din ang mga ito at yung paghinga nila, rinig na rinig niya kahit sa malayo. Nang masipat naman yon ng tatay niya, dito na yon kampanting umupo sa parte ng bakuran ng bahay kung saan sila malimit tumatambay kapag hapon. Pagsilay naman ang nilalang sa ginawa nito, dahan-dahan naman yung doong lumapit na parang meron itong pakay sa kanyang ama. Ilang metro lang din ang layo nito sa pinagsisilipan niya, kaya lahat ng mga pinag-uusapan nito narinig niya. Base rin sa pagkakaunawa ni Tito Boy, matagal nang magkakakilala ang mga nilalang na yon. Kung hindi rin siya nagkakamali, matagal nang nagkaroon ng ugnayan ng kanyang ama at ang matanda. Sa pagpapatuloy naman ng kanyang pakikinig, hindi naman niya maiwasang makaramdam ng pagkabahala nang marinig niya ang matandang nagwika sa tatay niya ng, "Labas kayo at ang pamilya ninyo sa mga pakay namin dito. Kagaya pa rin ng dati. Kakain kami at lalagpasan namin ang bawat bahay na may marka. Tingnan natin kung marami na kayong napaniwala." Nang marinig naman yon ng kanyang ama, walang takot naman yung sumagot sa matanda ng, "Hindi kargo ng aking konsensya ang mga taong hindi namin nakumbinsi. Ginawa namin ang lahat at wala kaming naging pagkukulang sa kanila. Kayo na ang bahala. Kung meron kayong kailangan, nandito lang ako." Pagkalahad naman ito ng mga katagang yon, agad namang tumalo ng matanda kasabay ng pagbalik nito sa orihinal nitong anyo. Pag-angat naman ito sa lupa, mabilis namang nagsiliparan ang mga kasamahan nitong naghihintay. Maya-maya pa, agad namang tumahimik ang buong paligid. Dahil sa mga nangyari, nagdulot naman yon ng kaguluhan sa isipan ni Tito Boy. Ang buong akala niya kasi, kakalabanin ng tatay niya ang mga nilalang na yon. Hindi naglaon, nang hindi na niya makayanan ng mga palaisipan buhat sa kanyang mga nakita, naglakas loob siyang tumungo sa labas para direkta yung kausapin ukol sa mga bagay na kanyang nasaksihan. Inaasahan niya kasi noon, merong matibay na dahilan ng tatay niya kung bakit ito nakipagkasundo sa mga nilalang. Pagsilay naman ito sa kanya, tahimik lang naman yung naghintay sa kanyang pagdating. Nang magkaharap na silang dalawa, agad naman niyang tinanong ang tatay niya ukol dito. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, maingat naman itong hinimay sa kanya ang bawat rason nito. Ayon sa kanyang ama, mapanganib na kalaban ang mga tiglayog, kaya nung kabataan pa niya, nakipagkasundo siya sa mga ito. Noong mga panahong kasing kinakalaban nila ang mga nilalang na yon,
nagdudulot lamang ito ng matinding pinsala sa kani-kanilang mga panig. Hindi nagtagal, sa tulong ng namayapang maestro ng kanyang ama, nakuha nito ang atensyon ng mga nilalang na yon. Ngunit dahil sa katigasan ng ulo ng iilan, nabasag ang una nilang kasunduan sa mga tiglayog. Muling nagkagulo sa kanilang lugar tuwing bumibisita ang mga ito, hanggang sa kalaunay na pasakamay na ng tatay niya ang mga gamit na kinakatakutan ng mga nilalang. Sa halip din na ipagpatuloy ang pakikipagbaka, pinili niyang makipagkasundo na lang. Napansin kasi ng tatay niya, balewala ang lahat ng kanyang mga paghihirap dahil sa mga taong likas ng masasama. Kung hindi ganid sa kapangyarihan at salapi ang mga ito, walang patid yung nakikipaglamangan sa kapwa nila na parabang ang kanilang mga buhay nakabase na lang sa mga makamundong bagay. Nung maunawaan ng tatay niya ang tungkol sa bagay na yan, tanging mga malalapit na kaibigan na lamang nila ang inililigtas niya. Sa katagalan, ang mga antingerong sumasalangsang din sa kanilang paniniwala, napilitan na ring sumang-ayon sa kanyang nais dahil maging sila man, saksing buhay sa realidad na pinaniniwalaan nito. Hindi naglaon, ang pagbisita ng mga tiglayog sa kanilang lugar ay itinuring na rin nilang panahon ng paglilinis. Sa mga sandaling yan, wala silang ibang ginagawa kundi protektahan ng mga taong nasa likod nila. Masaya rin sila sa mga kaibigan nilang sumunod dahil isa sila sa mga naging instrumento para madugtungan pa ang buhay ng mga ito. Pagtatapat pa ng kanyang ama, hindi mauunawaan ni Tito Boy ang tungkol sa bagay na yan dahil ni minsan hindi siya dumaan ng hirap. Bago pa man kasi siya isinilang, nakuha na nito ang respetong matagal na niyang hinahangad. Lahat ng mga kumakalaban sa kanya, hindi niya pinakitaan ng awa, habang ang mga tao namang nananatili sa kanyang likod, buong tapang niyang pinoprotektahan. Marahil magagalit ka sa mga nalaman mong ito. Pero maniwala ka, anak. Darating ang araw, mauunawaan mo ko. Nababaw na ang mundo sa kasamaan. Hindi magtatagal mawawala ng mga taong kagaya natin. Huwag kang tumulad sa kanila hanggat maaari maging bukod tangi ka. Tandaan mo, sa mundong ito, maraming uri ng tao. Huwag kang magtitiwala kahit kanino at huwag kang papayag na abusuhin nila ang kabutihan sa puso mo. Payo ng kanyang ama, matapos nitong maibahagi ang lahat ng katotohanan ukol sa ugnayan nila at ng mga tiglayog. Para naman masaksihan niya ang ginagawa ng mga ito tuwing bumibisita yon sa kanilang lugar, nagdesisyon ng kanyang ama na dalhin siya sa sentro ng bayan. Bagaman natatakot noon si Tito Boy, pinaunlakan niya ang nais nitong mangyari. Ilang minuto pa ang lumipas nang marating na nila ang sentro ng Santo Tomas. Doon tumambad sa kanila ang napakaraming tiglayog na walang sawang pumapasok sa mga bahay na walang marka sa pinto. Sa sandaling lumabas na ang mga ito sa bahay na pinasukan nila, may bitbit na yung mga biktima, natulala na at halos hindi na makagalaw. Mabilis nila yung inililipad patungo sa kalangitan at pagtago nila sa ulap, muling bubulusok mula roon ang isa pang tiglayog na maghahanap ng makakain nito. Sa loob ng ilang oras na panginginain ng mga nilalang, halos hindi na nila mabilang ang dami ng mga biktima. Huli na rin ang malaman ni Tito Boy, sa ulap kinakain ng mga nilalang na yon ang mga nakukuha nila. Dagdag pa ng tatay niya, matapos manginain ng mga ito, magkakaroon ng pulang kalangitan kinabukasan. Yun ang senyales na maraming dugo ang kumalat sa mga ulap. Pagpatak naman ng 12:00 ng hating gabi, halos bibihira na lamang ang mga tiglayog na bumababa para manguha ng biktima. Pagtungtong ng 1:00,
Wala na silang nasilayang nilalang na umaaligid sa lugar nila. Hindi na rin yun matanaw ni Tito Boy. Kaya nang wala na silang makita, nagdesisyon na rin silang umuwi. Ayon sa tatay niya, tapos na ang panginginain ng mga tiglayog, kaya muli na naman itong maglalakbay patungo sa susunod na lugar na kanilang panginginainan. Nabanggit din ito sa kanya. Wala siyang mababalitaang may nawawala kinabukasan dahil yung mga biktimang nakuha napalitan ng isang makapangyarihang balat kayo. Mariin din itong inilahad na tanging ang panlilinlang na balat kayo lamang ng mga tiglayog ang may kakayahang mabuhay ng ilang dekada. May sarili din itong personalidad sa puntong hindi nito aakalain na isa lang pala siyang likha ng isang makapangyarihang nilalang. Nang marinig naman ni Tito Boy ang tungkol sa bagay na yan, hindi naman niya maiwasang mabahala. Kahit nga siya noon, nagtaka na sa kanyang sarili kung buhay pa ba siya o balat kayo na lang siya ng nilalang. Dahil sa kanyang sinabi, napangiti lang naman ang tatay niya habang hinahawakan ang ulo niya. Pagsilay naman ito sa kanyang mga mata, inilahad nito na totoong tao siya. Ang basihan para yon ay mapatunayan ay ang kanyang memorya ukol sa mga ito. Kapag nabiktima ka kasi ng mga tiglayog, hindi mo maaalala ang mga nangyari. Basta gigising ka na lang, napakiramdam mo ibang tao ka na. Kilala mo pa rin naman ang mga mahal mo sa buhay. Yun nga lang, may mapapansin kang parang kulang sa iyong katawan. Sa kabuuan ng buhay mo, susubukan mo yung hanapin, ngunit magiging bigo ka hanggang sa ikaw ay mamatay. Isa yon sa mga nakakatakot na pakiramdam ng mga taong biktima ng tiglayog. Matapos naman itong marinig ni Tito Boy, kahit papaano nawala ang pagkabahalang nararamdaman niya. Sa pagsapit naman ng sumunod na araw, kagaya ng sinabi ng tatay niya, hindi nga nagkaroon ng ulat ukol sa mga nangyari. Naging normal pa rin naman ang lugar nila na para bang walang kumain ditong mga nilalang. Sa paglipas pa ng mga buwan, matyagang naghintay ang tatay niya sa pagbabalik ng mga ito. Ayon kay Tito Boy, hindi kasi nasikmura ng tatay niya na buhay pa yung mga maimpluwensyang taong naghahari sa lugar nila. Yon ang nais nitong ipapatay dahil sawang-sawa na ito sa mga kasamaang ginagawa nito. Nang malaman naman niya ang tungkol dito, pinilit naman niya yung unawain pero hindi niya talaga ito naintindihan. Ayon pa sa kanya, naunawaan niya lang ang gustong mangyari ng tatay niya noong tumanda na siya. Sa mga sandaling yun kasi, mulat na ang kanyang kaisipan sa realidad, kaya doon niya nalaman kung gaano kadaya ang mundo. Maraming masasamang tao ang sumasamsam ng limpak-limpak habang maraming mabubuting tao ang naghihirap. Ayaw niya ng ganong sitwasyon, kaya nang umabot siya sa puntong ng hinana ang tatay niya, kinuha niya ang lahat ng karunungan nito. Sa muling pagbabalik ng mga tiglayog, ginawa rin niya ang naging gawain ng tatay niya. Isa siya sa mga sumuporta sa mga nilalang na yan upang gawin ang paglilinis sa panahon ng panginginain ng mga tiglayog. Okay. Opinyon ko sa kwento. Alam niyo, pinaka-nakapukaw ng atensyon ko rito. Pinaka-nakapukaw ng atensyon ko rito. Yung sinabi sa dulo. Totoo naman. Nangyayari pa rin yan talaga hanggang ngayon. Maraming masasamang tao ang sumasamsam ng limpak-limpak na pera habang maraming mabubuting tao naman ang naghihirap. Sobrang totoo niyan. 'Di ba? Ayoko na lang talaga magbigay. Ayoko na lang talagang sabihin kung nasaang sangay ito nangyayari. Pero
Alam nyo na yan. Malalaki na tayong lahat. Huwag na tayong magpaka-hipokrito rito. Nangyayari talaga to. Di ba? Pero ang nakakatakot naman dito sa kwento ni Tito Boy, yung mga iniiwan ng mga tiglayog na mga personalidad. Di ba? Ang sabi dito, nagkakaroon yun ng sariling personalidad, nagkakaroon ng sariling ugali. So, ibig sabihin, hindi malabong marami ng mga individual ang pinakawalan nitong mga tiglayog. 'Di ba? Siyempre, di naman natin masasabi yan eh. Kahit ako sa sarili ko, baka magugulat na lang ako isang araw. Sinamon lang pala ako ng tiglayog eh. Pero yung totoo kong pagkatao, kinain na nila. Pwedeng ganun, di ba? Pero siyempre, etong si Tito Boy, meron namang kaalaman pagdating sa mga ganyang bagay, na prevent niya yon. Di ba? Marami siyang kinakalat niya eh. Kinakalat niya yung babala. Parang, bahala na kayo kung maniniwala kayo sa babala ko. Pero gusto ko kayong isalba, kaya sinasabi ko sa inyo yung mga dapat nyong gawin para iwasan yung tinatawag na sigurong semi-paghuhukom na to eh. Kasi papatay itong mga tiglayog eh. Di ba isipin ninyo maraming albularyo, antingero, yung kayang sumagupa sa mga to pero hindi nila ginagawa. Kasi natatakot sila sa kayang gawin ng tiglayog. Though yung tatay naman ni Tito Boy nung kapanahunan nun, nung kabataan nun, nakapalag naman, nakalaban naman nila to. Pero yun nga, ang daming namamatay, maraming casualties. So ang ginawa ng tatay niya, para hindi na laging maging ganon, total naman, maraming taong hindi naniniwala sa kanila, nagbigay siya ng kasunduan. Buti na lang pumayag yung mga tiglayog kasi nga, meron tinatangan yung tatay niya na kinakatakutan ng mga nilalang eh. Kung ano man yun, hindi na nabanggit. Pero sana binanggit ni Tito Boy, di ba? Para alam nating lahat. Pero siguro sikreto yun. Overall, masasabi ko lang sa kwento, yun lang talaga. Yung pinakadulo. Yun yung pinaka nakapukaw ng atensyon ko. Yung maraming masasamang taong mas mapera kaysa sa mga mabubuting tao na walang pera. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.